Kalagim-lagim ang sinapit ng limang magkakapamilya matapos ang mga ito ay masunog ng buhay nang tupukin ng apoy ang kanilang bahay sa Purok 6, Barangay Kalikaw, Taraga Albay noong isang gabi. Sa inisyal na investigasyon, kawa sa light materials ang bahay, samantalang natutulog umano ang magkakapamilya na kinabibilangan ng mag-asawa, dalawa nitong minor na anak at 11 buwang sanggol nang mangyari ang sunog. Sa kasamaang palad, mabilis na kumalat ang apoy sa bahay dahilan para hindi agad makalabas ang magkakapamilya ng ang bahay ay masunog. Labis naman yung nagdadalamhati ang mga kamag-anak ng mga biktima, lalo na ang isa nitong anak na siyang isang nakaligtas sa sunog dahil natulog sa bahay ng kanyang lola. Sa ngayon ay nag-iimbestiga na ang mga otoridad hinggil sa nasabing sunog na kumitil sa 5 miyembro ng pamilya. Iyan ang ulat sa balita. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Na ang ikalawang one-time, big-time operations kaugnay ng pagpapatupad sa special laws and ordinances ng lungsod ng Naga, lalo na ang pagpatupad sa batas trapiko. Sa one-time, big-time barangay version, magkatuwang ang PNP, LTO, PSO kasama ang mga barangay at pumwesto sila sa Magaraw Naga boundaries sa may Kakpil, San Felipe nitong nakaraang 23 ng January 2024 bandang alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Sa nasabi ng checkpoint operation, nagkatala ang Naga City Police ng mga violators sa citation ticket, 40 violators, sa Temporary Operators Permit o TOP, 19 na violators, at sa dalawa naman ang na-impound sa nasabi ng pagkandak ng checkpoint ng Philippine National Police Naga. Iyan ang Bunyog Balitang Pikulandia. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Patnaan mga lagda para sa People's Initiative para sa shorter chains ayon kay House Ways and Men's Committee Chairperson at Albay 2nd District Congressman Joey Salceda. Sa pahayag ng mamabatas, lampas na sa requirements at naka 3% na di umano ang mga distrito para sa pagpapirma sa petisyon. Kinakailangan na di umanong dingkin ang boses ng mga tao at hayaan ang COMELEC na mag-validate ng nasabi ng mga pirma. Ito naman ang tugon ng nasabi ng mamabatas muna sa Bicol matapos magpalabas ng manifesto ang Senado na nagkakukunti na sa sabi ng People's Initiative ay sinusulong sa kasalukuyan. Si Salceda ay isa lang sa mga congressman sa Bicol na nagkasulong at patupad ang pagbabago sa salingang batas ng bansa. Iyan ang Bunyog Balita. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog! Bunyog! Halikan na kasama ka! Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw.